bridal ano? May mesa kami. Bridal ano? Ma, may mesa na kami. Saan na kayo? Lahat na nanay ko baka mag-alala po. Hi guys! So nandito tayo ngayon sa Sefriya, dito sa Alitagtag, Batangas. Ayan, we will be having an ocular together with our couple and stylist nila. Paano kasi video na ako? God damn it.
Sabi, saan pa nakabilas? Pero depende, minsan sa lupa. Hi guys! Welcome back to my channel. Once again, this is Pinay Supermom. Ito nga guys ngayon. So, galing na kami sa Sefriya kanina. And syempre, after ng meeting namin, pababa na kami, pabalik na kami sa Manila. So, napadaan kami dito at nakita namin itong CJR Kainan sa Kubo. Ayan, nung padaan pa lang kami, actually nalagpasan namin siya, pero na-attract kasi kami doon sa mga Kubo style nila na mga dining set. So, bumalik ako. So, nagpunta kami dito. Nakita namin na eat all you can pala siya and very affordable yung price nila. So, if you can see dito sa likuran ko, ito yung kanilang mga prices, no, for eat all you can. So, 250 pesos yung kanilang buffet. 249, sorry. Yeah. So, 249 pesos yung kanilang buffet. And open siya from 11 to 2. At saka for dinner naman, 6 to 9 p.m. Kaya guys, kung dito lang naman din kayo sa Lipa o papunta kayo sa Alitagtag, Batangas, daanan nyo na to. CJR Kainan sa Kubo, and you will experience talaga ang sarap ng pagkain and very fresh lahat yung mga kinain namin dito. Kaya maaga pa lang nabusog na kami kasi talagang lahat masarap siya. Plus, hindi mo na kailangan bilhin pa yung sa drinks mo kasi meron na rin kasama tong water at saka meron na rin silang iced tea. And actually, pwede rin tong place nila for event.